up guys? So it's me again, Joy Mayangat. So welcome to my YouTube channel. And kung bago ka lang dito sa aking channel, don't forget to click the subscribe button. Click the notification bell to get notified when I upload another videos here on my YouTube channel. Tapos, wag na rin kalimutan mag-like, comment, and share. And yes, kung nakikita nyo sa aking paligid, yan, full of green. Tapos, andito tayo sa bahay nila Lola Let. Okay. So, our video for today, or ang content natin for today's video ay wala lang, maglilibot lang tayo. Tapos, kung may makikita tayong pwedeng makain, hindi kainin natin. So, ayan, let's go. So, ayan guys, pagpasok mo, ayan, bubungad kagad ang puno ng swa. Swa ang tawag sa amin yan. Tapos, kitang-kita nyo naman, may ano dyan, oh. Diba? Basta mushroom yan. Tapos yan, oh, diba? Ang ganda-ganda. Wow. Sobrang relaxing. Diba? Green na green. Yan o, ang daming bunga pero hindi pa sila hinog. Ayan. So, let's go inside. So, sa tabi naman ng puno ng swa, meron ditong puno ng bayabas. Pero, ayan, nasa malalayo kasi yung mga bunga. Tapos, green na green pa. Tapos, maliliit pa. Kaya, hindi pa pwede. Yan. Tapos, yan, puno ng niyog, puno ng mangga. Yan. Buah. O yung mama. Yan, mga halaman. Tapos, wow. Just wow. A few moments later. Meron na tayong nakitang pwedeng kainin. Wait. Yan o. Gawud. No! God, please, no! Gawud. Pero syempre, yung maliliit lang kaya kong kainin. Ito. Lag nga to. Hamo na adat. Pero adati bunga na. Bunga ba ate or sabong na? Ate Castini. Bunga ba? Yan natin lang. Ito. Bunga uno sabong. What? Seriously, what the fuck are you doing? Mabalin ka nun? Nimimas ko na dan sa ko. Ajilata basitin. Nagbadiraman na dakkel. Kasla alukon. Ala.
Nagadat. Ayan, tapos puno ti lubak. Pero awan pa'y tina loom, puro pa'y busol. Nyo. Daw pa subungan na. Puro pa'y lang puraw, awan pa'y tina loom. Diba nagado puraw-puraw. Tapos ilog. Tapos. Tapos iyan. Sumirok tayo. Tapos ay tani. Sabong ti buwa. O, kanyo ibaga nga ka nagpay datoy. Nakaslag karkaram ke muntilisan ti nanan. Tapos iyan. Ito'y makikita natin yung puno ng bayabas. Tanananan, tanan, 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 tanan. Diba? Tayo aja po raw di jay, tudtudo di jay kanunong kwa. Chikas jay, oh. Tudtudo no kakano di jay. Pigsa todo na. Tapos dati grass cutter di nga banda. Oh. Agi kinontes da kasi dapat jay. Bangir. Diba? Tita, narugyan tayo ti mga niti bayabas ni dapat na luong. Na? Rugyan tayo itagbirok iti bunga bayabas. Ligalis. Rugyan tayo iti mga iti bunga bayabas. Siyempre, balik natin na luong kasi nakaang-angot ng iwat no kwa. No naluong, sa mga may green mo lang. Green ka na tayo. Naluong ng green. Ang ahiyalo. Dini nga banda. Yan. Tamatalaan tayo. Ayan, so alak na duwan. Yelo kayo pa'y. Kasi nakaayayot lang dangan na nakadado. Ayan, oh. Nagdakkel pero yelo magaminin. Yan. Yan. Ayan na, pay. Ayan na, pay. Sumiro kayo. Tabi-tabi po ako. Ahiye. Madamdama, tamangan tayo, pay. Pakadamdama, di tayo maibos. Ayan, tag napintas mo lang adjivyo. Hang kubugbugwan. Natugduan mo lang. Pink. Masusukaan pero naimas ureha nga sukaan. Siguro wala lang gamit ng mga tibayabas ko at bukol na. Salat ayan ti. Ngipon na lang dyan gugut ko. Pigsa todo di dahil na. Pagkita kay tibalat na nga, mabalintay la ibulong dyan.
O di ko pwede ag-decompose, diba? Gala tayo pa na ibuskol. Nagadud to bangir. Kita niyo ito. Papadasin tayo mga 18 na loom. Tilatan, so asidog. Nagmadilang gamin. Yung na loom, tas banangan ka na loom, tas sakag sa usao. Nakaang-angot. What? Puri laag. Kaya na. Wani na ibusing. Legit. Nagmayat lang niya. Pagkadtoy ka, tas nakul ilimot. O, di ba nagmayat? Pero makatudtod bang ganun, so nga nakakuyukuyom. Nagkakarbis pa din. Good. Let's go. Okay mo basketball. Tugtog. Ayan guys, so tapos na. Wala lang pwedeng makain. Unless kung gusto nyo, kung gusto nyo kainin ko pa yung mga dahon dyan, oh. Ay, ganda lang dito. Diba? Sobrang fresh. Ayan, so, syempre hanggang dyan muna kasi umuulan na. Hindi na tayo pwedeng, hindi na tayo pwedeng magstay dito sa labas kasi maulan. Baka mamaya magkasakit tayo. Ayan. Nakasilong na ako dito sa puno ng mangga dito sa harap. Tapos, ayun, tinititigan ako ng aso kasi parang hindi daw ako familiar. Ayan. Buti nga di sila tumatakol. Hanggang dyan muna guys. Hanggang dyan muna ang ating video. So hanggang dyan muna guys ang ating vlog for today. Kasi ayan, umuulan na. Dahil naman siya lamang tayo dito. Isipan ko lang mag-video kasi daming bayabas nakakaaliw. Tapos hindi naman siya naaalibuk-kabukan. Ha? Hindi naman siya naaalikabukan. Tama ba? Kasi ayan nga, nasa liblib lang tayo. Which is sobrang natural, sobrang refreshing, sobrang ang gaan. Ang gaan ng pakiramdam kasi sobrang green ng paligid. Tapos ayan nga, may mga manok, may mga aso, may mga baboy. Ayan, tapos ang ganda lang. Kasi ayan, wala kang neighbors. Walang neighbors. You know what I mean. Wala kang kapitbahay. Ayan na guys, bye-bye. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Bye! Pahabol? So yun guys, may saging ako. Kung ano mo. Siyempre, di ko na mabuksan kasi hawak ko ng cellphone.